Congressman Nelson Legacion, ako Bicol Party List, Bong Rodriguez. Sana po maging makatarungan po kayo. Share a little kindness for all. Sana po kung mayroon man pong abiso, sana po maging patas po kayo. Mapabilis po yung pagsabi na merong educational assistance. Kasi po, alam naman po natin na lahat po nag-effort na magbigay ng mga information from transportation para lang po maipasa at mag-umasa na magkakaroon ng educational assistance. Yan ang matapang na panawagan ni alias Joey, hindi niya tunay na pangalan, matapos mapangakuan ng educational assistance na hanggang ngayon ay hindi nila maaninag. Kwento ng third year college student na si Joey, nagsimula ang alok ng 5,000 to 10,000 pesos na educational assistance bago mag-eleksyon o panahon ng pangangampanya noong nakaraang taon. Dumulog sa amin ang napangakuan ng educational assistance at idinitalye kung paano sila naengganyo para sa programa. Dahil prosigitong makatapos sa pag-aaral, naengganyo umano siya at iba pang kabataan na mag-apply sa pangakong educational assistance. Agad umano nilang inasikaso at kinumpleto ang mga kinakailangang requirements, ngunit makalipas ang halos isang taon ay tila pinaulit-ulit silang pinasumite ng parehong requirements. Matapos ang makailang ulit na pagpapasumite ng requirements at pinabalik-balik sa tanggapan ni Nooy Mayor Legacion ay wala umanong malinaw na update sa pangakong tulong sa edukasyon. Almost 4 times po kaming kinailangan mag-submit ng updates at magbigay ng required information. Una po yung handwritten kasi hindi daw nila agad yung information para ma-process agad. Pangalawa is yung printed na daw kasi di tinanggap yung una. Pangatlo yung galing sa DSWD na form kasi po sabi daw nila, DSWD daw po yung magpa-process at magbabahagi ng educational assistance sa amin. At pang-apat po yung, recently lang po yung nakaraang April, is yung galing na daw po kay Congressman Nelson Legacion with photocopy of ID. Kaya almost half of kabataan po sa amin ay nawalan na lang po ng gana, umasa at magtiwala pa. Dahil sa paulit-ulit na paghingi ng information, ngunit wala naman pong nangyari, mag-iisang taon na po. Mas nadurog umano ang kanilang puso at nalismaya nang malamang hindi sila nakasama sa listahan ng mga makakatanggap ng educational assistance. Sa kabila umano ito ng maaga at makailang beses na pagsusumite ng requirements. Malaki umano sana ang may tutulong nito sa kanya at iba pa niyang kasamahan, lalo't hirap din sila sa buhay. Halos lahat po sa amin hindi po nakasala sa ipinangakong educational assistance. Ilan lang po yung alam namin nakasali, kaya po lubos po kami nalungkot. Siyempre kasi yun na po yung magiging sagot po sana sa aming gastusin sa pag-aaral. Lalo na ngayon sa gitna po ng krisis, napahirapan po sa transportation papuntang school. Yung mga bilihin pataas na po yung expenses namin sa school. Kaya ngayon, hindi alam ni Joey kung paano niya may tatawid ang kanyang pag-aaral lalo't hindi siya nakasama sa inaasahang educational assistance. Nananawagan ito at iba pang kabataang napangakuan ng educational assistance na sagutin ang kanilang hinaing at wag nang mangako kung ito lang naman ay mapapako. Nick De La Cruz, CSN.